tawag ko dito ay portobello burger. Ano, instead of using bread, so ang gagamitin ko ngayon yung mismong mushroom portobello. Ang ganda niya kasi flat na medyo malapad. So ito yung gagawin ko. But for the meantime, habang sasabihin ko yung mga ibang ingredients, i-bake lang natin yung ating portobello dito sa ating electric skillet around 140 centigrade. Konting-konting olive oil lang, parang drop lang. And then spread natin siya ng konting brush para ma-spread out. Hindi na siya masyadong oily. Okay? Yun. So i-bake natin ngayon ganito, nakadapa. Kasi mamaya, yun ang pangpapalaman natin para magkaroon siya ng konting protection. So, para mag-subside lang ng konti yung flatness ng ating portobello mushroom. Okay na? Oh, so, tatakpan natin siya ngayon. For the meantime, magsusote lang tayo ngayon ng stuffing niya. So, wala tayong burger patty inside, ano? Pero meron akong konting meat. So, optional yung ating bacon bits. So, na-fry ko na siya a while ago without oil. So, optional to kung yung mga vegetarian. So, ngayon, magsusote tayo siya dito sa ating 10-inch gourmet skillet. Konting drop of oil. Ayan. At saka konting sinful part ng ating butter. O, kasi kailangan medyo lang naman. Para may konting flavor naman. Ayan. So, lalagay na natin yung ating bacon bits. No? Very, very easy lang po ito. And then yung ating bell pepper, pwedeng red, green, kung gusto nyo colorful, yellow, pwede rin. And a bit of black olives. So, ayan siya. So, at ito ang gusto ko sa lahat. Medyo mag-grind tayo ng konting zucchini. No? Konti lang naman, hindi siya kailangan madami. So, no need to peel yung ating zucchini dito sa ating salad machine. And I'll be using cone number 2. So, ito siya. Ayan, konti lang. Okay. So, gandaan, no? Alright. Doon. So, kung kailangan lang natin siya ng konti, para meron naman siya mga vegetable na ilalagay natin. So, may konting water ito. Kaya konti lang. Ayan, teka. Okay. So, season natin siya with salt and pepper. So, habang naantay natin, ay, ang dami. Hindi ito season. Yung konting salt lang. Okay? And then, konting pepper. Hindi yung konti. Ang dami rin. So, ito yung ating pinaka-base sa loob ng ating portobello mushroom. And we'll be putting some mozzarella cheese and parmesan later on. So, luluto lang siya ng konti. Then, yung ating portobello mushroom. Okay? Medyo na-bake lang siya ng konti. So, almost done. Yun. Portobello burger mushroom. Ano po yung pangalan nito? So, yung gagawin natin ngayon, i-fill in natin. Lalagyan ko na siya ng konting parmesan. So, no need for salting na dito. Kasi yung bacon at yung parmesan, medyo salty na siya. So, fill in natin ngayon yung ating bell pepper, portobello, ano ba to? Bell pepper, bacon, zucchini, etc. Kung anong gusto nyong vegetable pa na pwedeng i-fill in dito. And then, lalagyan na natin siya ng konting parmesan. Mozzarella and parmesan. So, mozzarella cheese. Ayan. Pwede rin siyang parang ganito open burger siya. Kaya lang ako mas gusto ko ngayon, mas gusto ko siyang parang patty. Ayan, papalaman ko siya. Then, same thing din dito. Fill in na rin natin siya para mas salty pa yung loob niya. Okay? Konti lang. Tira lang. Sayang. Parang ang sarap nito. Oops. Okay. So, another parmesan. Ayan, yung secret ng mga pizza. Kung gusto mo siya medyo salty, huwag salt. Lagyan mo parmesan. Okay? Uy, naman, sarap nito. Pwede na siya. Pwede na siyang open sandwich na ganito. Naked burger. So, press lang natin siya ng konti.
And, syempre, parang pati entertain. Yun. Ayun, ang ganda niya. Parang gusto ko siyang lagyan ng bacon. Para yung moisture niya, lalagyan natin siya ng konti. Ooh! Diba? Diba nga? Ang sarap, ano? Sarap niya. Lagyan natin dito na asungot. Para naman mas masarap. Yung mga vegetarian, optional na po ito. Optional na itong ginagawa ko. So, it's up to you. Ayan. And then, i-fry natin siya. I-bake natin siya ngayon. Ayan. Okay? So, i-bake natin siya dito sa ating electric skillet. 140 centigrade. Ayan. Oh, stop. Sarap na. Kita. Kita siya. Okay? So, yun na. So, 140 or 160 centigrade para medyo fry or 180. Assist na lang siya later on and then try to flip lang ng konti and then done na siya. Kailangan natin siyang i-flip. Ayun na siya. Ayun na. Ang ganda niya. Parang gusto ko na siyang kainin. Ayan. Slowly lang. So, makita nyo, no oil. So, nagpa-fry ng mag-isa. Kailangan natin lagyan ng konting toothpick. Ayan. Pwede may toothpick dyan. So, push-push lang. Ilagyan natin siya ng toothpick. Ano, yun ang secret lang. Instead of ito-twine mo pa, toothpick na lang. Okay, so, mushroom. Okay, siguro, a little bit higher na rin yung ating heat. Ano, gawin na natin siya 200 Fahrenheit or centigrade para medyo talagang frying na siya. Ayan. Ang sarap. Ito na yung ating portobello mushroom burger. Medyo alisin ko lang yung toothpick kasi gusto ko pati yung side ng ating bacon ay medyo mag-golden brown. Ooh, wow, wow, wow. Yan na. Ay, gusto ko na siyang kainin. First time ito. First time kong ginawa. Idea lang siya. Oh. Pwede rin natin gawin ito later on. Gawa ako ng fish mignon or chicken mignon, whatever mignon na gusto nyo. Huwag yun yung mignon na cartoons, diba? Talagang food. Okay, almost done. Almost done. So, ito na yung aking portobello mushroom. Tingnan yung mushroom. Tingnan yung mozzarella. Ayan, yung aking plating. Ayaw kuha. Ayan, melted na yung ibang mozzarella cheese niya. So, on the side na lang yung ating french fries later. May add-on pa ako dito ngayon.